aso. Ito na kang Myers. Me. Ito na. Share ko na sa'yo. Malapit na. Let's go. Kaya paki namin. Magladya ka niya? Garap-sarap ako. Sa pangkalat ko. Grab. Huwag na, turn na yan. Bigyan mo na. Ay, buhat ako pa na yun. Nahiglag yan. Ulo kasi ini. Makmak. Ay, makmak. Ayan! Ano ba? Kabalik. Bakit kung mapulo ka nini, kawan na. Correct. Kaya ka na. Kaya ka na. Serpet no. Santa Maria, Ina Diyos, sa panalangin ko ang kasalanan, ngayon at yung oras ng kamatayan ng amin. Opo Maria, ang tao rin sa mga baybay, at ang tao ng buhay ng amin. Santa Maria, Ina Diyos, sa panalangin ko ang kasalanan, ngayon at yung oras ng
Mapsilag yung serbet. Mapsilag yung serbet.
Wala na tao sa likod. Oo, mga pila lang. Hindi ka kumuha. Ano ba ang bisaya natin? Ama, Ginoong Maria, natutuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Amen.
Baka pa! Check din natin.
sanggol ang loob mo, hindi sa lupa, para sa Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Yun o, shoutout guys. Tapos na po. Shoutout kay Jenny. Alright. Ciao, yayo!